And then rugyan nga ibasa dito yung pagkasalitaan. Hindi kalman lang di pagayam to yung juicy. Kung ano dito ay idi kalman laeng manong nemi. Idi kalman laeng manong nemi. Tay bagakit din datatang kininanang nga adda umay mga asawa kaniya. Kung nakadagos, tali bagbagay tatang nanang, asino ko may mga asawa kanya. Kaya dete ka sang-sangpit ng Hawaiano, hindi palag namin sa nakalman. Hala, Hawaiano! Di ka kadagyaman loko. Tagadagupan nyo nga babae dito barangay tayo. Sika, juicy, tinapili na, kursunada na, nga asawain, na dyan nga kulas nga Hawaiano. Kala de, bagbagayo nanang. Kinunak manong nemi ket simrekak idiseled ko. Madya ka muna agang angaw no saan datatang kininana. Inalak ko dito cellphone ko manong nemi ket indayal ko ti number ni Manto nga nobyo. Nagring. Madamdama pa simong bate. Hello, madaman pasadak sweetheart. Papa di mawag ka. Pasensya kan. Anang arad, na itulod mo sa pasayro mo? Hampay. Sige, baliwak to nga rin tumawag. Uno si kandun tumawag. No, itulod mo sa pasayro. At ano napatig-una yung pagsalitaan taman do. Sige. Kasano ka patig na? Nakapad patig-unay. Tano saan kung umaurit tawag mo? Di ako matawagan. Si kamat, sweetheart. Mailiw ka lang kanya. Kano ko man din na odi? Iti namin sa ngalawas. Katoy, nulinawasan tayo di. Baka mailo ka nga talaga. Sige, itulod mo nga rotin na tapasahero. Dat numalpasan, tatumawag kanto. Kinunak ba ng name kat siya kung tinang-cancel ti tawag sa ako imbaban ti cellphone ko. Inanak tipungan manong name kat ingkabil ko ti headboard. Tayo nagsanggirak tapos saan nga natangkin. Nalukneng nga buta dakkel ka na nalukneng tipungan ko. Nagsanaay. Manong nemi, di ito yung akwarto nakalalagip. Tay di damo umuna nga bulan nga panagsilabar mi ti anniversary mi kinimando kasangay ko. Imay naki-birthday kanya ket pinaumyang ko. Iti dahito nga kwarto manong nemi. Ti damo ng damuan ni Mando kanya. Nakalalagi. Nagpesulakit nga ron nga mailiwak mano. Tabigla manong nemi nga napangkukid din inaput ti barukong ko. Sa ako pinasil-pisil manong nemi sa anak nga ron nga nakabra. Tadak nga ron dito balay. Ora duwa nga imak manong nemit na ngay ayam iti mansanas iti barukong ko. Ora lagasog manong. Ora matasino, numalagip mo. Nga adan padas mo kit malagip mo ti kaayo unay, kaayong unay nga prusan uno kirab-kiraban ti boyfriend mo apasit ti bagim. Ti barukong ko manong. Sa ako pa yung pababa manong nemi ti imak ket insilsil ko iti uneg manong nemi tinakipet nga pantik. Sa ako kinudkudan kudkudak manong nemi tinarasay kalidaan. Sa ako kurkuring-ringen manong nemi ti bugto nga perlas nga datuktok ti kuway. Kasla kayat ko dagsarili manong nemi. Sayang laeng ko na. Yuri kong tulahengan ti. Aldaw ka pa nag-date mi. Kinimando tap nagpapaskam tumanin. Yung manarete ko natatatang kininaan na nga daw may mga asawa kanya. Intun ka ano? Bimaring kwasak manong nemi. Blaster ko di bagik. Nagsagay-sak sa krimuan. Nadanon ko ni nanang iti kusina. Nanang, ano na dyan yung angaw yung kinitatang-itang nga. O may mga sasawa kanya. Ento no bigat. Domingo no bigat. Saan? Una ito, Sabado ita. Sungar nga dak dito, day off ko.
Iso hang ko pa lang mapanag-ubra no bigat. Oh, kaadot aglako na nang. Kasapulan dak sa Jaya department store. Kaduante umay gatang. Amoy yung matangat Domingo kat talaga nga ako nag-day off kada kami. Sabado okay. Wala nga misong tumatiyo may na panangas asawa kang ka. Wala amin nga bagbagayo. Ay sana kagang ang walasan ko. Iso nga ko namin kinitatang mo itay. Nakagasgasat ka ta si Kati kayat na dyan nga kulas nga hawayano nga umay asawain. Ninanang matamuyo matan nga ada kayo na yatmon. Nagsalusod kami kang kakatawang pa ko na. Ilulbod mo nga taka-relasyon mo. Numan pa yadawa, amumi nga talaga nga ada ka nobyo nga tricycle driver, han? Isot kayat ko na nang. Sino? Ni Mando. Yung tricycle driver. Gaga. Anak kayat mo hawayano o tricycle driver? Kasano noon niya? Nalangnang kalaon na yan. Gose, nukog taram tigasat mo. Isong intun bigat, saan kan tumapa nag-ububra? Taurayam, nga umay ti grupo ni Kulas, nga umay mga sasawa ken ka. Itugot dan to kanon tinaluton nga pangal daw. Isong agpadayata ito nga dinaoras ditoy. Isong nga ganapan ni tatang mo kada kiti kakabsat na, agtitinulong na to kanon nga garamit ti paala-paala, ta danto na nalawang nga paglilungan ti sangot ti balay, nga sud pa kay plastaral na kiti lamisan ket nga pagyanan ti makan. Anya? Ito ba, nagpadayata nga din na orasan. Dakil nga padaya. Panaki asawa, palangas asawa pa ilang, nagdakil nga padaya. Eh di agswerte ka, gaman ka. Manong nemi di tamangig ko tiring ti cellphone ko, iti salid ko. Isudaytan manong nemi ti tawag ni Mando ko na nagdadarasa kasi mo rin. Ni Mando ngagpaiso, hello Mando. Oh, ilan ti pa nagsarita ta? Embarking ko rin, tricycle ko rito. Madamdaman to, nagsabol na ti pasahero. Ano na ito importante ko na pagsaritaan ta? Mando. Ado may mga asawang hawayano kanya kintunbigat. Anya? Lukas takit po no? Pinadamag mo? Nagdinamag. Sana ka mamati ata. Baka nung aramid lang ni Kitimaritas ko na. Ngayon po naman gaya, kasi kami mismo nakangigak. Ito lang yung baga datatang gininanang at ko ambok. Yung angaw na, nagpapasugod gaya. Iso nga sa anak to mapanagtrabaho yung tubigat. Itugod na ka nun na kita ado nga makan. Agpadayakam nga din na oras nito. Umay kanto Hala? Umay, imbitaran na kita pa nga sasawa daking ka? Umay kanto makidaya? Doon to lagi dito makan. Baka doon to bet iyawid mo nga pulutan. Kayat mo ti makiasawa ti hawayano? Dato nga ti problema kay. Biglaan. Pampanunutin ka siyempre. Kasano di kita karing-karita. Kasano di plano ta. Ang mga amat no sa anak, ang maparagsak dahil dyan nga kulas. Magbaling asawa. Manduan na taramidan ta. Kat mabalin naman tagtaray. Agtaray? Orento no malam. Itaray ka. Ipaggadya ka gayan. Hindi may babawin ti panagpadaya. Oran talangan ti malpas ti padaya. Ano malpas ti padaya? Taorin no umay da. No saan ko kayat? Maraming da. Ngayon kahit kong sinarak ta. Kahit kong kaspagarikan ta kapilitan nga makiasawa sa baling. Kahit kumarin nga agpapas na tiragsak man doon. Ano mabaling ko makit mapututan na. Ore dan sa baling asawak no adan to anak mo no putot mo kanyak dadan to pakalaglagi pakeng ka. Kahit mo kasawin talaga nga mayat ka. Jaklo alam mo. Katab na mapantat sigurado. Ani after lunch umay nakto alain. Sa din no. Iti dati. Iti siguro na pangalalam kanya. Sige. Kalpasan ti bangal daw manong nemi nagrubwatak banag nga sinaludsod ni nanang ganyak. Papanam? Inakagpakada sa di pagubraak. Ana na? Inakagpakada sa di pagubraak ng department store. Di ba kunayo nga sa anak kasumrek na bigat? Gusto nga nakipakada atap na umundang sa anak kasumrek.
Okay? Very good nga rin ito kasta anak. Kung nakalang saan ka manugod, saan kumananang numabalin. Nagrikat kasto. Ano nga nagrikat, loko? Among ka din nga kalpasan nga nagdinamag nga si katikayat na dyan nga kulas. Kat ado di kita umapapal kang kababae. Sakla ko man. Sakla ko man. Sak ko man. Sana all, sana ko na. Nakikita na ka din, Nicolas, nang at the picture, picture mong intend ni tatang mo. Ipihapikin ko na, nakita na kung siyak nga ron, nakita ka di isunan. Ay, kaya makita mo to Kaya ito ni bigat, no sumangpid na to, ana. Hadulakit, irangalo na king kanak. Iso nga, agpaseksi kan to. No mabaling kat ag-short ka, di kumapkap. Sa mo ipakita ang pusag mo, tapuon ti marukong mo. Nanang mo. Ang modamot nga sa anak kakasta kang aruat. Iso nga ron nga, surusuruan mo na kasta panagarawat mo. Nanang, baka datati sana nga nangayatan kada gini babae nga aruaten na. Di ba? Ito kayo mo na nagbagang simplet panagar-aruat ko. Baka isok nangayatan na kanyak. Hawang gaya man niya. Alala, dito na tagagangayan nga aruaten ti suot mo. Ay na, mambalasan ko. Nung makaasawa kat Hawaiano, makaumay kam tumatan sa Hawaii. No panunutek nga peso manong name kat nagastak. Talungang nga kamsat manong name high school graduate ak lang. Iti nagraduara kong ti high school kabutasan kapailan da tatang kininana nga pagbasahin ni college. Tamakital-talo laeng ni tatang. Simre kakaw ni trabaho. Napanak pa nagbaservidura. Nagtimulong ti sandaan. Naging ka ngay takit nakastrike ka sales lady. Nasadyay manong name tinagamamuan mi kinimando. Ti ka na sales lady. Tricycle driver iding. May kimatang tirawatan na kitijay maten manong name nga nagkita kami. Nagamamu kami. Dinawat na cellphone number ko. Kat masansan maten nga tawagan na. Agtintin next kami. Di ba nagkita kami. Ag-date kami. Ag-merienda kami. Aking ka nga inaklon ko. Ti panagayat na. Kat ka ready birthday ko manong name inimbitar suna nga saan nga mo datatang kininanang. Tanabartek idin ni tatang, nakaturo kininanang, nakaawid na kita dadungang sa kaili, ngayon saan ko pinaawid manong name ni Mando. Dahil nga birthday ko manong name, tinang ipaayak, ti amin ko. When? Kat manon nga bulan, sipod di adan na pasamak ka na kami. Dandanin linawas, idi manong name, ang date kami, kadag check-in kami. Sa itamanan manong, nagtulagan mi, nagkita kami. Mapanak kitaan, iti pagkitkitaan mi nga dati. Ti pangarurayak ken kuanam. Kat sa dinot papanami. Siyempre, may liwag ken kuana. Kaya't ko nungas pagarigan ta makaasawa ak, makiasawa ak ti Hawaiano. Kaya't ko palang umunang ipaay kumanin ti bagik ken kuana. Tapno ni kastakat baring laing numapututan nak, masikugan nak, sakbay nga makiasawa ak iti sa bali. Kadangatan 15 minutes ko ang agruuray manong name edit na damang pasungata kon ti tricycle ni Mando. Limugan na dagos manong name edi sardeng na sana pinataray manen manong name kumangganan. Di ka o nagpatpataray. Amang may dong parta matisgrasya tamando. Gumanatak ngaminin Gumanat ka nga. Makadahanan ta sa jalangit. Ite pala nga tumang. Ano nga tumang? Tumantandag. Ito yung armas ko. Numanin lumsot. Dito yung brief ko. Ipalustog mo man. Atidug ka ba? Atidug ka na lukmeg nga armas mo. Atidug ka na lukmeg nga armas mo kanak manong naimita rin. Nukod ko nga pinatpatak. Kada di babasa ko pinatpatan namin doon. At napalagpaparang ko na. Sa dandani saan ko mapatpatan. Una pagpagso. Agsabat yung daramay ko. Kakaasyak lang nga rin manong na may didamo. Nga may dipidwamin. Kan ito'y napalpalabas yun. Nagsasaro na po. Nagmayat manong. Umula ko mo. Sa ita. Ado may mga asawa kanyak nga Hawaiano. Kasano basit kang kuana. Kasano lakay nga Hawaiano. Kit saan ka tumangkin. Hey. Sayang laing ani Mando. Na talagang mapnekak unay kang kuana. Sagad na sagad. Sagad na sagad. Kunada nga kumaroba-kumba.
Iti dati manong nemi nga papanami isut kasit ken nga hotel manong. Insarek ni ti gate ti hotel sana insarek ti may sa kwarto tricycle. Voluntaryo maten nga nagrecap manong nemi ti ridaw ket nailingaden ti lukan. Ada maten na inlokat mi nga ridaw manong nemi ket simrek kami ti unay. Agbayad kam tulayangen sakbay nga rumor kami manong nemi arig na sang kapay nakastrek idara kupen nak ni Mando. Mando. Gor kakit sa bari dyan switch ko na. Ne? Gor kakit ada sa bari kagun ni Mando. Ito na. Inarakop na nga dagos ket inamalan na dagiti bibig ko sana ninutnut man. Binalas ko matdayta manong nemi. Nagbinalas kami nga pinagsalip mi dagiti bibig mi ken nagsanggol pa dagiti dila mi. Kabayatan manong nemi nga sang agsina dagiti bibig mi. When oras ang kami nga mapaginarakop agden na sila tayo dagiti bibig mi ikaten na ti arwaten na ikatak mo ti arwatek manong nemi sa lagsina dagiti bibig mi no kasta nga ingaton na ti t-shirt na tapno may cut santo man nagapagin na mal kami kadagiti bibig iti awanen ti tapar ti bagik manong nemi kasta na ti panangawid na kanyak ket daytan adan dagiti bibig na iti barukong ko manong nemi kiraben naman dagiti man sa Mando. Mando. Mando, rokot ka talaga. Nakaimimas, Mando. Opo. Kaili-ili ko na ito. Parang karamkam mo karagiti bansanas ko. Nagmayat diriknak. No kasta nga kagat ng tinatangkin nga pasan. Mando. Mando. Ore ko lang kihad nga intangad manong. Idedeta nga panagkihad ko at ada nga timaksit ti barukong ko. Kat may talaga nga malaksid kadagiti bibig na nga mangkarkaram kam iti maysa mansanas pesli-peslin nga mas masahyan met ti maysa nga ima na ti maysa pa nga mansanas ko. Opo, nagmayaten manong. Sanak sinakroy kat impaedana ko niti kama. Manong nemi si magpat iti kama. Manong nemi kit addan ti ulo na iti nagbaitan di kiti legs ko. Mangmangan manen ni Mando. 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 Sana kit di kinitin manong nemi ti perlas. Naghimas ti panang kinit na. Sa nakit ikurikor ti natirad nga dila na iti ruwangan ti kuweba ket sumsumreg nga inot manong nemi ti dila na sana ikuti-kuti Mando nagi Ore ko la isurot nga ipangato ti patong ko manong nemi ket no kasta nga pagkutsi-kutsid na ti dila na iti uneg ore lamat lagkaran kan diriknak manong isurot ko man nga ikinni akas dyan Mando sa nakat sinipsipanan iti tamadlaw na manong nemi nga doon ti katas na nga naskin nga til Mando dualawas nga min manong nemi nga iso tiya na udi do alawas itansipud de di na udi nakaornungak kat nakaornung met iso naman ang nemi so maililiwan titong galmay sa kadakam iti mauman manong nemi iti baba nagpangato iti manen na nagbaitan wano iti manen na barukong ko sa napaan manen karik iti bibig ko apag isumaten manong nemi ngin sarek na iti nakaatidog kan nalukmeg ngarmas na sagad manong kura na lang hindi kiti doang itlog ng isarek na maisarek na lako makit isarek na pati doang sana iwati-luwati lakas dyan manong sana pagkutsi-kutsin nakaslagdak-dak hiwas ti uleg buno armas iti uneg ti kuweba Mando paspasa Mando
Paspasam ko na talaga mapanakon man. Pinaspasan naman o namikit mapanakon na ano mapanakon. Kinayat kitak ba nung namikit nagsardeng ti panagbayo na ngam siyak tinangig kami ti patong na sa ko iniin panagmayat man. Pwede mapanan tirik nak. Huwag manong nemi. Rinugyan naman yung tinagbayo, tinagkabalyo, kahit na pumaspaspas ka, pumaspaspas. Mando, sabi ko matamabatyan nak, fertile ko mando, masikugad nak ko taore adanto nasawa ka adanto pakalaglagi pa. Mando, agam. Kaslasang kami nga mabanog kini mando man. Nang rona, edi impuswak nan, ti adong ornong na. Dahil di nakapudpudot nga likido manong nemi nga kasla ad-adda nga nakariknak ti imnas idi na idayas digita nga likido. Apag apamanting kampana ginana, kalpasan na kinunak siyak met. Tiyan niya, ti rumabaw. Siyak met, ti mangan. Mapnay nga kalagit di mangan, tinanukmig ka na tintog. Oh, mando. Itaray na kon mando, diyak kahit ti makiasawa at sa bali, sikat ikayat ko. Iti may kaduang harikos manong nemi siyak ti rin mabaw, siyak ti nang manage. Orek la namin doa manong nemi, idi maminsan met manen isunod. Pinamitlo mi manong nemi kat numabalin la ma, pamimpaten mi pay. Magpanuray ti oras ba? Tadi kitak ti oras manong nemi ti cellphone ko rabiin. Itulog na kon sa Jimalay. Ay, apay, jak pegayam na ibaga, ti pagtrabahwak, ti panagpakadak. Ada pala oras, nakalukad na pa lang, di ba? Alas 7 da agrekrek ka. Napangkungal ti pakada, iti aking kunga ti department store manong nemi nga saan na ka maka-ostrek into bigat. No kaadot yung mga gatang, saan ka nga sumrek? Tapay mo ha, Josie? Ma'am, ada ngamin umay mga sasawa kanya. Ah, sino? Hawaiano. Ay! Halagat, good luck kang ka, Josie. Nag-asat ka laon, malasak ko, no, kadagito, pakiasawa kat Hawaiano. Idinto ta ni Malin, amo ni Malin. Nagyan kada Kriste, ang tatsandaan, tilawag. Nagsapsapol ti Hawaiano na dyan. Nagasat ka. Tahalinomba suna ni Malin. Naibagbagang ma'am, aman. Ngayon na mabalin lang kumangit, saan ko kayat? Tapay mo kasama mo kayat, gaga. Naglaglag ka no, kung taram tigasat mo. Saan ko nga ito saan mo pala ito na? Nga masusurom tumat lang ipatay. No, doon ti saksak butom nga dulyar. Gabot at sa baling kainayat mo, kasta. Wan ma'am ni Mando, ti tricycle driver nga may mga lalaking ka na kwa. So, bakit agurore kanya ka? Ipatpatig ko susapo Bayam na ita patag-patag. Handa ka mabiyag na ita. Usaram da utek mo. Sige, Josie. Dahil may advice ko kang ka. Alakit to saan ka makastak na bigat? Saan? Barbareng no, at na maalami nga kasukat mo. Kaya talagang gatang na bigat to Domingo nga. Intulog na manong nemi ni Mando keng ganat si balay. Nga madama editi, inom datatang kanagitaya, karubami nga pada ng artek. Parek ako na. Tangan dakon. Sunod na itulog keng ka. Ni Mando. Leta man, nakita kita ni birthday mo Imyan sabi ini. Tatang mo. Kunak man na pa boyfriend mo. Ito lang ako bigak yung bagak kininanang adan Kapag tayo asawa dakpat hindi Hawaiano, so yung bagak nga Danubyo. Ay, Barak, umakabalat tao Dasaga ba ng tricycle ba ito umakabalat nila? May mura ba ng tiniwas ng pulutan? Tatang, saan yung patang kitagawin? Baka madisgrasid dalan na. Sasapo
Anaga na, Mando. Mando barok! Katugang nga mga tubi na ito, yung mga da. May mura man na dito, nakalaban man ni kumpadrek nga si Mong. Apo nagtakil ko na. Mas dito, sang ilkat-kit, parang nagnanam. Anak dito, pulutan nyo. Igat. Dalok bang nga igat. Naimas. Ay. Mando, may kakanupay lang. Kinunak manong naimikit imanugot. Pinagtugaw ko ba lang yung muna manong naimikal pasan nga na alamahan na dagiti na danon na inakpasit agsukatang. Sublikan doon to. Ay, magipakasulikan to man ti danong, mantera lami sa. Uwandang. Kinitak ni Mando manong naimi sininyasak. Nagtunged met. Tisinyas ko manong naimi kita hanang nga kadun tuminom pagkikasama lang. Katagawid katagbanay hupay. Manong naimi na danon ko ni nanang iti salas. At nakagaya man, haya, dahil ti Mando ako na. Diyan na iba ni tatag mo nga si Mango katakwada nga minom. Unang, naggabon nyo. Napangkap nagkutel. Ay, isot nagluganak ka na pa, nagpakata ka at pag-ubraak na sa anak makastak tubigat. Ay, gaga. May babaw yung kan pwede nga rin ibagam nga napangka nag-hotel. Tahorin mo sa mong ibaga. Data nga langam. Sus, baka kasapulam ti kaldo. Abag isunay. At naglako ti ulo ti maya-maya, gimatangak, diniguak. Gayamas na diya pagkaldo. No, kaya mo mahanin ka. Tapno mapasublim tinapukom pigsalo ko. Kas kala langat napaksuyan. No. Kabayatan namang mga anak manong na memang mangikot saritaan digiti agdamang umininom. Nawan ti sabali nga pagsasaritaan no may panggap iti hawayano nga mga asawa kanya kuno may mga asawa kanya ginto bigan. Ninanang anitatang ko na Mando barok kaya ka abekan din saan talangang matilasing pwet ang nusik ako ba ti ama ni Josie. Kaya da mga asawa kang kuha ng hawayano. Dadya ka di palang tricycle driver, ti kayat mo, nakas agbaling nga manugang, uno di hawayano. Awan ti mesong bat ko deta, tata. Simple lang deta. Naglaglag lao na yung jama, nga da mga asawa kang kuha ng hawayano, saan manugot, ipipilit na nga di pala tricycle driver, ti asawayan na. Jesus, kaslakla na nga lang ti bataw sa ko, yung tuktukin ta ulok. O man kadi akong padre ang sa mong ibagbaga na ita kanato'y sanga ili no talagang niya talaga ti pagbanagan to ito bigat nga mapanakaangit ti panometa pa ng asawa sana ito amo na no niya talaga ti mapasama so na po yan sika kabagis no anak mo umati umay asasawain ti hawayano ti mo kayat ko pekit ka sa ay matlaga yan alaw minum ka man daw maudi na ito yung tata. Saglad dalata ka nga. No, maudi matin nga padakakita ka nga. Aw-awisan nak ni Josie umayk to kalon ni bigat. Katuwa na. Umay mo ramanante na garbo nga paalaw. Panagpadaya na diya. Balinto ka manugang ko. Kat sigurado lang hindi. Nga pasarabo na ka na kami ito nabigat. At danto laki di grade money. O no, apo. Danto pag istage nga arak. Ay, apo yan. Dagit naman nung name ni Mang Mangig ko nga saritaan. Aging ka nagpakanan man nung name ni Mando. Saan nga simrek. Impukaw ng latan. Josie, inakon. Naguniak badlata. Sige, Mando, ingat. Tumbigat na, umay kanto, umay kandaya. Uy, sigurado, umay to. Agayabak to ka lagi, kakanto kang tricycle driver. Na? Makipas ti paala na dyan nga kulas nga oyano. No ayaban ni Mando na kiti pada nga tricycle driver. Karamihan na manong name sana ka makaturog, tinawagak, manong name ni Mando. Ano, Bram? Madamati siyat. Intuloy mo tinagsiyat. Kalbasan nga agamo ka tibalay. Guna. Umay nakpin pinasyari kiti pata ka tricycle driver.
dinamag na gustot damag. Nga daw may mga asawa kang kahawayan, huwag mo na ka. Sa ako inbaga nga awisa kita, mapante, umay kam unay amin makidaya. Kana ko na, kawa na. Agas tugot kami pa sili. Sili? Adot sili ni tatang. Sili pin, tagibungon kam to. Ah? Si kamot man do. Kabigatan na manunemi, nasapak ka nagdalus, kalpasan na, nagdigosak, hindi makapangan kami. Diyak man amo, takasla, di man may gagkarang kasla, agsasarmingak, kat kasla, kayat ko tit paseksi, kasla kayat ko nga paseksyan na dyan nga umay nga hawayan. Alas 9 manong nemi, nagsasarmo, titalungalugan, nga dimteng. Nga timay sa nga lugan, nga palakkilan, manong nemi, nagkargaan da. Itilamin saan kan tugaw. Ngayon inurnos da, manong nemi, ti sirok, iti inaramid datata nga sapaw. Sumaruno nga lugan, manong nemi, kat nagkarga ka digiti. Ayan digiti makan. Timay katlo nga lugan, manong nemi, duwa nga litson, manong nemi din disag, da litson nga baka, kat may litson nga baboy. Hala, nakakado nga talaga. Kastahonan pa nagtitinulong dan nga nangiplastar tila misaan tugaw kan nangipanan manong nemi timay sa listaan lamisaan digiti putahe sa damat manong nemi implastar nga in paniti lamisaan ti letson baka ken letson baboy imarak adagos manong nemi kada kiti ka barangayan mi ko na nakaadado agapo pa sa bali ka barangay. Iri tatumtengen manong nemi ti may nga lugan nga van nga nagluganan da kulas kano ken nigiti kakaduan. Oh, saganakan, dikitadan. Nana, dikitadan. Lalak saganakan, nakasagana ako nang. Dayjay dim saag. Sino dayjay? Jak manam mo. Sino kulas dita? Raim. Idja sango ti yan na. At akadim saagan nga kapot sango. Umot pa na nakadisag da amin pati driver. Umot ti kuras dita. Hindi maglukatan manong nemiri daw iti sango. Di masahag iti may nga lakay nga nakabado iti sabong-sabungan. Nanang iso ka dila iti tatakulas. O, ista ti magana nga pagilasinan no, sa sino isuna. Nilaing tatang mo ti makalasin Napani ni tatang mo? Imas na dagang dagos na dyan, bulong sabong-sabungan, tibado na. Nang kumanong nemi ako na, ay, tanak ko, tagbalik nga manugang ko, welcome. Tila nga na manong nemi, inauna pa yung ni tatang. Sa medyo, pilay-pilay nga magna. Nananda dyan mga asawa kanya. Wine. So, manong tatawin na. Jack Mariro ag 70 na suru ay sus lalaklakay pa yung ni tatang o nata 61 pala ni tatang mo kat 60 pa lang apag senior citizen makiasawa ag 70 years old o 75 na nang mamaling ka tapay lang di kuwana orehang mamaling di kuwana basta ada dolyar na loko. Manong nemi pinastrik ni na tatang ida ore de la pito manong nemi. Ay ka nga na ibandak kat inyam amuna ko. Malasa ko. Ay anak ko kalas. Isa na ito nakapimpinas nakablapsat nga anak mi. Imagine, 21 years old anak mi. Ay anak ko, tagbaling nga asawa ni kulas. Ay, Jesus na po ako nagtupay ngamin. Permin. Tatang ko na, tatang permin. Nalapsat nga talaga. No kasalot lapsat na yung pakita mga picture na plasat ba niti personal. Talawmay ka, tagtugaw ka ti abay ko. O na dito sangok kagtugaw ta. Rugya ko ng itad kang karik iti ingkarik nga para kang ka. Nagtungpalak ba't manong. Hapo, nang itinapindas nga relo.
Suktamon na taaritos mo. Dato ti wedding ring ta. Alala, i-ready mo tada ko. Ramay mo ta iusok ko. Sa tanto man yung balbalin nga iusok yung dumdeng ti pa nagkasada. Dato ti kwentas. Iyokor ko king kada ti kwentas. Inyokor naman nung naangot ko ti angot na. Nadangro. Saan nga nagdigos? At ang sapi, kilikili power na. Ito man pala, hawayano nga nadangro, nga kilikili power na. Diyos ko. Ito pa, tibaro ka cellphone mo. Soktawo na cellphone mo. Ha? Nagmintas? Opo. Magustuhan, tata. Lata. Ay, kulas ko na. Ay, magustuhan kulas. Manong name adupay tinted na. Aging ka manong name nga dulyarin tinsaruno ng ented. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Like ka, ma'am. Sangapulo. Huwag nga saksanga kasot. Sangaribo nga dulyar. Dami may isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Ito ba na yun? 2,000. Sa mga odi, may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam, sangapulo. $3,000. Ano pala ti kayat mo? Hagyaman na kulas. Ampo na yun nga imas na nga danggan na nga balikas mo. Agyaman na kulas. Wala muna to ulitin na. Ure la mawag-wag tibutit na manong nemi kan ti akak na. Taakakan nga lakay. Awa na nga rad. Tatang, nanang. Alagad tulagan tayo na. Anak ko, kulas, nunton ka ano. Sa kalpasan na, numalpasin ti tulag. Rumor tayo ito, rugyan tayo itong timangaan kat na eh. Madaman tupak de, ti latson nga baboy, kan latson nga baka. Kat na gumanat na kiti nakadadong nga tao. Umanay sa hansabat, umanay ti palay. Magidaras tayo, no? Saan ngumanay? Di mangik ko ti marurubor di kita tricycle manong name. Iso di kita ti grupo manong name ni Mando. Iti amak ko nga babawi na tinted na kanyak na gitinted na manong timakderak. Mabitlaing ko lasang. Abay. Inakidulin siyempre yung kwartok na gito eh. Tamangan mapuko. Alawan. Di makadakas ba nung name Jack amo nga sinurot na. Nakiktutak lang nga iti nanalbag ti ridaw, itindrakep na nga ridaw ti kwarto. Nakit siya dinarup na kung nga inarako pa. Kukuhaan, juicy. Kat na kastawan na hindi pa nang bisito na manong name ititangad ko. Nga maangot ko titang runak iti agat chik. Agat anang ka nga. Payod na manong name Jack ba't akikisanak ba't nga aggulago nga idi manong name tan lokaisan na ti baro kung kukat ni agde di matila yung nakiktutak manong name idi tain yan tanam at ti bibig na manong name iti may sakadagiti mansanas ko umiirot ni agor ka tata agor ka inakal ko manong name iti panangakal ko natulid likit aglablabot agmudending iwat na tatang nanang naatakin samat nila kay kulasin may kayo marayat harayatin nyo nila kay kulas imarayat na manong name kalpasan na ada nang ibaga nga mga dahit ambulansya. Binagkandangin ruwan manong name kadaglablabutap nga talaga tingiwat, tilakay, nga butitan kan akakan.
Naging ka manong naming nga di umay ti ambulansya intarayda ni Suna. Yung may ninanang kanyak, abay, ano na pasamak? Alang, inarakop na sana dinaretso na natin barukong kukit na isot na kaatakyan na. Kasla malala sa bidungan yan. Ada yung pakamuha sa bidong keng kuwana. Ninutnut na taman saras mo kada sa bidungan. Ala, ninanang mo ito. Atake na dyan. Nata mo yun, baka, ay susapo nagsayangin. Ay na, nagsayangin numatay Suna. Ay oray kumamatay yung maasawa na kang umuna. Ay lakit sabi ko tabakalasat Nicolas. Ay, Permen. Apay. Anak arod. Lakit, ay ba ako di bakit insa. Takararagan ng tina ito sa rangamakan. Tarugyan na ito bangan. Ikaw, wari na. Dawat tayo nga sabi ko na makalasat ni Kulas. Ngayon dagiti makan ngayon pakastoy da. Lalurgan tayo. Makayon kakabsat. Umay tayo manganan. Ibusan tayo dualat sa nga baboy kan mabaka. Kaya dagiti ato nga sagana. Umay kayon. Nag-serve manong nemi. Dagiti inayaban ni Tata Kulas nga mag-serve. Nagiwaras na ka dagiti lauya manong nemi. Kastama tayo manong nemi. Napila mo iti umasdag ka dagiti putahe iti lamisaan. Irin to manong nemi na kastaon iti alisto ni tatang nga nangala iti kaaduan nga paset iti letson baboy ken letson baka nga ipaunag na dito balay. Ay. Jose, tang, ay ba mo na kita kay tricycle driver, damando. Tadi to'y dang umay mga, dito unag. Ay, sige tang, ay ba kita, magnadan dito kusina. Kasto ko na yun manong nahimiti pa ng mansuda ka nakiti. Latsun nga baboy ken baka. Nakitak pa yun anong naming ang denruar ng chiplak. Nagisiplak na pa. Napampay na nga ni tatang manong naming na dumang ang putahe iti ruar ngayon paunag. Anong naming aduman nga paiso digiti imay ngayon kaslasaan nga may busti makan. Manong naming iti tada sumangpet nga damag. Malmalpas kam idin nga mangan. Iti pakamuda manong nga saan nga nakalasat ni Tata Kulas. Kaslak maglatan na sibukan din alamiis manong na nga danom. Imbagtad na ni Mando nga nangatipa, nangarayat kanya. Anak ko, apa, tsaka mo, nasakit tinakin mo, tanawanan ni Kulas. Nga data, ngamapo ko, kitamkad lang tibiya gaya. Nakasarsaran ta. Ano namin tinapasamak? Sinarrak na kitisilid ko. Kinampod no na, naamalan na, ti may isang mansanas ko. Nga dito tinagpatagkanan na. Imbagatan akal ko. Naatake ka bayatan nga. Naatake ka puti pa nakakita na, tinapintas nga mansanas mo. Siguro. Ay sus, makapatay gamit na barukong mo. Kadakit at sakit ti puso na kasanong arditan. Hindi, saan nga matuloy ti kasar? Hanga bali Mando. Ada 3,000 gadolyar ko. Ha? Ada pa sing-sing, nangina nga relo, ada pa cellphone ko, kwendas, porceles, kanda dumapay, aritos pay. Di mo isubli na kita? Ope ko may subli. Indregalo na, sakbay nga na tayo. Ope ko may subli. Baka alalyan na kanto. Mamatpati kanto nga tarariya. Manong nemi awan di babasulin da tigas diyang ipapatay nga bigla ni Tata Kulas. Tati doktor manong nemi indeklarar na nga talagang atake. Stroke manong nemi. Natay. Kadidi tanay mansayag anak napagkamimit nakianding nga nakidugaw manong. Kadidi tadal 6 nga bulan sipud awanin wano sipud pimusay di Kulas manong. Umay naman mga asawa manong nemi na Mando. Kahit mayat manuno saan datatang kininanang. Ngam ni Mando din ay kari para kanya. Ni Mando kan siyak, tinay-kari nga gasawa. Manong nemi nakatulong ka na kami, na $3,000 nga ented nila kay Kulas. Para iti pa na kaisagana ti pamilya.
Manong nimi iti lugar, namando tinangipatakderan mi iti balay mi. Kat nadaan kami iti talungan nak manong nimi. Ngumay sa sarungkaran datatang kininanang, dagiti apu ko na kada kami. Kabayatan nga tultulungan mi met, dagiti duwang adik, adjek manong nimi iti panagbasa da. Nagaget manong nimi ni Mando, iti panagpasada na iti tricycle, kan nakagatang kampay iti dua at tricycle, ngay paspasada iti kasinsin, kan kabsat na. Dagiti mapastrek ti tricycle, manong nemi, umanayin da ita nga nayunan mi. Para itingkam panagurnong, para tinaranya ka masakbayan, dagiti anak mi. Di min tumapulos, balipatan, nila kay kulas, manong nemi, tadapaset na idikal man laing nga paset, ti pagkasalitaan. Itam kadlaing tigasat ako nata, no talaga nga naikari, isot mapasama. Dito nga ron, ti pagkasalitaak, manong nemi, nga sila idikal man laing nga napasamak, kalagyaman naklauna iti anus mo nga nang ibasa ket sape kumata damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program. Tuyo nga dagyaman nga pagayam mo juicy. Thank you met ken ga juicy ting ka pa nagsurat. Thank